Tunghayan ng mag-asawang umasenso dahil sa Bangus business sa Bangus capital of the world, ang Dagupan City sa Pangasinan. Binisita yan ni Grace Bermal. Narito tayo ngayon sa tinaguriang Bangus capital of the world, Dagupan City. Probinsya ng Pangasinan bilang top producer ng bangus sa ating bansa. Kung kaya't sa probinsya rin ito matatagpuan ang tinaguriang bangus capital of the world, ang Dagupan City. Ito ang pangunahing produkto ng lungsod. Sa katunayan ay sa official website ng Dagupan City, 16,000 tonelada ang naipoproduce ng syudad kada taon. Dito sa Dagupan City, matitikman ang world's tastiest milkfish o ang pinakamasarap na bangus sa buong mundo. At sa aming pananaliksik, nakilala namin ang isa sa mga namamayagpag sa industriyang ito, ang mag-asawang Clark at John Ibanez na nagmamayari ng the original Dagupan bonus bangus at atin din nalaman kung bakit nga ba kataiba ang Dagupan bangus. Paano nga ba sila nagsimula? Nag-start po kami 1 year before pandemic po. Nag-start po ito as family business po namin. And then, from there po, nag-start po kami na mag-innovate, na magkaroon po ng mga panibagong products. Kaya po, mas nakilala po yung Dagupan Bangus products. Sa dami ng nakatutok sa negosyong ito, pinagkian ang mag-asawa ng kakaibang twist sa pagluluto at pagproproseso ang bangus upang lalong maging competitive sila sa iba. Dati po, ang mga products lang po namin is yung original lang na flavor, garlic flavor, tsaka yung mga classic na tinapa. Pero since nagka-pandemic nga po, mas inisipan po namin ng mga panibagong products para mas mag-boom po siya. Tapos, ang target market po namin is yung mga nasa ibang bayan po, like mga Manila, Cavite, Laguna. Yun po yung mga mas target namin kasi since di nga po sila makapunta dito sa bayan po natin sa Pangasinan. Kaya, mas market po namin sila. Ayon pa kay Ginong Ibanez, makikilala at maikukumpara mo ang Dagupan Bangus sa iba. Ang Bangus Dagupan ay may itim na palikpik, maliit na ulo, buntot at katawang tila nakausli. Samantalang ang ibang bangus ay malaki ang ulo, may dilaw na palikpik, buntot at katawan nito. Dagdag pa niya, bukod sa ipinapakain sa bangus, isa raw sa dahilan kaya malinam namang bangus ay dahil sa kinalalagyan ng mga ito kung saan naghahalo ang tubig tabang at tubig alat ng Lingayen Gulf na regular na napapalitan at hindi stagnant kaya hindi ito lasang putik o sa Pangasinan term ay maablir. Kumikita lang naman ng tumataginting na 500,000 pesos o kalahating milyong piso kada buwan ang mag-asawa kaya hands-on sila sa pagpapatakbo nito bagamat hindi nila binitawan ang kanilang passion bilang makeup artist at photographer. Ang mag-asawang Clark at John Ibanez ay mag-iiwan na nagtatak sa mga dagupreño na hindi nagpahadlang kundi nagsumikap at hindi sumuko sa panahon ito ng pandemya. Mensahe naman ng mag-asawa, tunay ngang maipagmamalaki sa buong mundo ang Dagupan Bangus sapagkat ito raw ay talaga namang napakasarap na kung tawagin ayon sa kanila sa Pangasinan ay masamsamit. Mula rito sa Dagupan City, Pangasinan, para sa Eagle News, ako si Grace Bermal. We live in interesting times.